putang-putangin informasyon. Aya sa number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay. Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay. Okay, 31 minutos live palabas kasumpalan alas 8 at kabwasan wadjala sa programan PAM paninilbi ang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Bayan muna bago sarili. Aspeto Technical Engineer Nexon Dakal, Kolop Kanta Bayubalot amigo yo RJ Beray Menes at your service always. Tan siyempre sa partner ko si Sir Leon Elorde Castro Jr. Kay Oscar Head na bali na Binmalay, Oscar President at Luyag na Pangasinan. Good morning, partner! Good morning, partner LJ. At good morning mo sa amin listeners na aray undod ng sayad Luyag na Pangasinan tanjada Binmalay, lalo sa aray kapit lugar tayo na intiro na Pangasinan. Masanto siya kapasanan sa kinamin. Magandang umaga po sa inyo lahat. Yes, partner, nata na Biyernes, siyempre papatunton ni tayo 4-day work week at Binmalay, di ba? Pero hanggang Biyernes, busy ka, partner. On, partner, siyempre ang pasalti ng trabaho, kailangan serbisyo publiko, partner RJ. Oh, okay, so anturay ganap ngayon dyan sa Binmalay, partner. Punas Maikin, partner RJ, medyo katundara sa Nagro sa may panalinis sa sarka ilugan tayo. Kaya po na gagunda so amin niya pulayang sa panasara at nalinis na so ilog talabod ang pen by next week sa Binara to saray equipment na DPWH siya mandrage at ilog na Binmalay, partner RJ. Oo, kanya na tuloy-tuloy latan na siguro at talagang na dyan tumbok kaya nagawa at ang laramay, di ba? Kuha mo, walay request da Coast Guard. Unsa bilara tayo arumiranusaran tapiano talagang nagnaplan nalinisan na kaliratay tungilang iran pispen, fiskages at bali na Binmalay kailugan na partner raramayes kaila banwal kalunmat iratan. Nangamot ira total kalan balat ilirara partner RJ balat. At sa ipandril sa ilog, siyempre kailangan kalan nila tantam idris sa ilog, siyempre panagurirat sa kipindat nadral. Yes. Kaya gagawin sa pulaing, nasaray sa mayor tayo, nasaray ayon siya na gobyerno, nasaray ay palinis sa ilog. Nanganday malinis sa ilog sa nipawiliratan niya aparatos, yan akaliraya bali-bali sang kanang nagira, yakaliralo sama taktakatang ira, partner RJ. Na priority makalaratan iran ikargeran pispen iray taga Binmalay, partner. On partner RJ may marginal fisherman tayo yang gannatar komponidor nira may dalari chance siguro may gapuna sa kay negosyo daya natulungan nila na gobyerno, partner RJ. Marakuptan para da Binmalay is for Binmalay liwan na singasara may aromya lugar walan na pananinegosyoan na saray outsider samantalang saray kumpinador tagad man sa man niya lugar, partner. Pero jad Binmalay at ang lasi patunton niya nagnap, partner ang partner no gapo medyo dakal na rin mo opposition, nakalabasher, sinatan na sama na panahon na LG Kamsi, ringa po na late General Valerio Perez o panlinis
na sa dayat ang kahilugan at sa ating pispin at amayami na rin mambalit nalang nang da sukamungan tuya at dakal alang nang da ituloy na yung proyekto tarapod marakip na makatulong at sa aray unbalay partner RJ. Yes, oo. Hindi balit, preparado latan, may babagam. Next week naman ay sabi, nasa may equipment na DPWH, partner. Siyempre, tanin mo na asong palaman, so Workshop. seminar na may plan dyan ang baha at binmalay, tanang tadara no, inirapasan, so unaan, tanang nangandani, so inirapasan sa final equipment, yung pisahan sa ating dredging at kailog ay binmalay, partner RJ. No dredging, kwa mo, walay kalandatan, nira na daldalin at ka programa mo lang, no, so pangitambakan daratan, partner. Kasi wala mo irami kabalian tayo, labay na natambakan, so saratan, so pukok daya, ramagla na siyado na pan pilihan, dahil siguro, dyan sa dala, sa araw, abububang solar da, dyan sa dalaya, at na ipaway na dalin at ulan sa solar da, partner RJ. Oh yes, kanya niya ipapaantatalaya, ipapakabatala, tong paano na ni, wala mo't, iramay malikot ang isip. Diba, singa sa may ginawa ng saman, di tayo na baywalk, ang paano ibagadan walay kwari o antutan na paninegosyo ang partner. Antam latan. Siyempre, ang muna ka, lalo no sa iwalat isip na si politika, ano sa may panserbisyo balay, ang pangkamungay balay, ang api political will, aman sa walat isip na ng tampol. Ang balo para siya, personal, opinion ko, usa siya lang ilabay mo yung tulong, hanggang alokan opisyal, makatulong ka balay tan, makatulong ka sa aray, unbalay, partner RJ. Yes, oo. Insan na sa mantrabaho dya, sa DPWH, siyempre, supervision, tamlano si Mayor ang gananto na hinsya so manggagawa mangkikimoy manggagaway proyekto ta na bali na binmalay talagang na amay nunung to ay duga sugago nda gaton tan partner. Kasi antang partner, hanggang siya pa may implement na sa atin na proyekto, nurutan tayo sa atin na kwarta na napuntak sa tayong totoo. Amin tayo, wala tan so kontribusyon tayo katon. Si Mayor sila ba ito, hanggang siya pa na siya. No proyekto na binmalay, kanya binmalay sa panggawan, nanang to, sa atin na proyekto, kami pangkamungan na karaklan, tan, susto, siya gagawa to, aliwan, na kurap sa saratan niya, project, ulan niya binmalay. Kasi pasumpalan to na lamang sa imina abang sa binmalay, lumarakip ka ng proyekto, partner RJ. Siyang kawangan sa ilog na binmalay, partner. Ano nang kud may ninang kuy mapa? Katulang ti, what's ka lang ti, dyan ka mawang, so kay lugantan, dakil, so pispanti dya, dyan dagupan nang mo sa 80%, 70 to 80%, producer na bangus na malalapod binmalay, partner RJ. Kanya na talaga na makanaratan niran na proyekto ya gawon ta sa inunutunan mayor piano ag mala nadelap iraramay low-lying areas itano da binmalay tano draga tay ilog naralem nakulso na ko mo dito danom aga tampol unlipwa gatontan partner. Tana siyempre umpati ka tampo na da daya din may patingan to tanong nasa kini antam partner RJ para siya ka aya personal opinion ko na nang ko antam ari amin na proyekto igapom wala-walay na apakan mo ran tutum tigara para do ara tutu ko mo nutun damay pangkamungan na pangkalatan ano sa amin nutun na pansarili da ni Europe sa ata na proyekto. Kasi sa era po sa tayong Pilipino, sinutong tayo pansarili tayo. Pero sa tayo at medyo napakidesad, at nutong balat, yabugbukor mo, so medyo walay na napakan balat, walay pangkamungan, na sari kabay mo, sari unbarium, na sari umbali mo, partner RJ. Ito si katutalante, so pambili bandad si Mayor, umbarong kayo, pero sa karakalan, so natulong ang kukwanto, to atay babagam, tawala may naimatonang ko mismo, ayan tam lang kekero na pabor at tanah pabor at para si katulabat pero jada karakalan at si karay na irapan na ganayari konto. Katalante siyempre wala may tatagnan mayor bayan muna bago sarili. Natang ko muna ito nurutun ni Serlin na hanggang sigara bayan muna bago sarili ni balo pa rin kaabay muna. Bago sarili, pangkalatang, pangprogreso, pangkalatang, pangkamungan. Nasari tutulong sa amin, makasarili ka pa Argentam. Sa isang mayrapan, ugali at tutuwa may maagom.
sang kamera panta na partner RJ at maagom na makasarili. Yes, yes. Ay, ulogay ta pa so dumarinol tatan da barangay Kanawalan. Binmaloy, good morning sa mga nakikinig sa barangay Kanawalan. Pards, partner, kumusta ray senior tayo natin dito? Singa happy ra natin Natang partner RJ kasi asumpala, susama, so inviter tayo ayuda na social pension, first quarter na Bredigi, pasumpal mo la, centenarya na sumpala, gagawa lang proseso lamat. Yung sublebo na usabi na sa amin per second quarter na pensyon na amaya aramamot sa mga birthday na centenary na January hanggang May at gagawa mo lang sa kanagpagan amin at papalapon tayo piano tuloy-tuloy hanggang sa aming birthday at aray kintayo senior tayo at naiter tayo may tumang yapang kamong iskara sa kini partner RJ Karuman na meeting kami kay Bagre President na intero na Binmalay nalapod gagumira may dokumentong kailangan wararamay dapat ipasada at pangklinda na may death benefits natin niya balo impasadon mayor at sanggunang bayan napuruba na sanggunang bayan at pamumuno natin Vice Mayor Maminta at sari arumya opisyal sa sanggunang bayan sa committee chairman na senior hanggang si ABC vote siya inaprubanda kapang kamungan na sa senior natan walong patay senior tatiman na iwasan walay nahawat to 3,000 malapo at piskap office na Binmalay talapod may 200 registration that one man nakapundo at piskap piano pangkalatang pangserbisyo partner RJ. Salita partner ano yung bagasubago balo ya singa tulong da saray senior ya nandilad unandid bilay so balo ya funded by local fund partner. All ayaman so awatan daya registration dan 200 dapat ipawil di manada piskaptan tapi ano walay pondo da. At ang saman itirtan natan walay baloy namin tayo lamat at sanggulang pa ng tamlay mayor na manggagawa na lay dapat umpasan walay amin at akaproseso. Inaprobahan na may first quarter inamin may sa awat ng 500 na may 200 automatic sentrisilero intertula at piskap kaya walay pondo da. Sarang pondo sarang mimikiro na medical assistant hospital assistant at sara may indigent iran senior kailangan day tulong na usar susatan. Medyo kasap si partner ko maganot marakutan ay kanunutan marakutan tulong da saray senior partner Maganot. Ang kapoy, ito. Okay, go ahead, partner. Aman, para RJ, may palo impasan ng mayor, inaproban mo na sa unang bayan, kapano walay na itinda, financial assistant o moral assistant, nagsari papatay ang senior citizen. Binasang may resolution, epektibo apan approval katon, inaproban day Mayo, sumayo epektibo ang tunad date na Mayo nilagami, tara mong papatid sama nilang date, at naitanira natin na burial benefits o assistant na sa Piskap office na Binmalay. Kasi antam pian antalabat na saray tagadtana da bali na Binmalay. Good morning si Insan Ray number dila 69 tola kanyan da dakulay nawat mong benepisyo di Insan Ray tigno di ta nagkaluukan. Arayan na benepisyo, arayan na panangaro, arayan na iter ya tulong at saray kabaluyan nyo partner Leon bungaya na sa may balag earnings natan na sa munisipyo anto kanyan in return na iter irata niya dugan na benepisyo panangaro gatauntan partner Leon. Natang partner RJ ditang ko nang si mayor tayo transparent antam say 1%
na senior na antami no pigara ang antami ipoprograma at pangkamungan na sa aray senior citizen aray PWD na naray veterans. Andam aka wala so EPP action plan and programs tapano di man nangnan yarami pangkamungan na senior at naiday pondotan katuya so nausar na sa aray senior citizen. No, kanya na talagang kinsiren resultatan na sa may 1% sa may pundo na sa local LGU at nuduga tanmatek so gago na LGU wala so political will o natagay so earnings natagay so income o natagay mat, di ba partner? Siyempre natagi amin katon siya saya nananggota wala may pakiraw kon mayor mampasumplementalak tanda munda da ko senior siyempre makalaan di man na para birthday data registration dan 700 no kwenta mo natan para RJ saya populasyon na senior interim binmalit 11,555 o 56 something. We kwenta mo sa may 700 babatigit almost masulok 8 million. Isa ka pundo yan nga kung dati 7.7 million. Kulang. Kulaya kailangan ko yung supplemental kini mayor para ayudan nagsaraya so naawa na senior at naalala namin partner RJ. Tan may babagam sana all walang masaol walang maiwanan. Okay tana. Tayo nang niya ang tayo gawin mandasyon tayo ang usar na sa kaya opisina ya create na sa kaya gobyerno yaman nang at sa aray pangkukulantan pakatulong at sa aray senior citizen Partner RJ araya so vulnerable araya so dapat danatampol na importansya kaya so lalaban ang kuya so ibabaya dapat pirmaan dalatan lagdan dalatan so universal pension tahabang nakurli nabibilay nakurli makaabot at sana tano bayag-bayagan da Partner RJ aray tas kasya mo larami totoo yung pinawat ng balot yung gantinggal sa gobyerno tayo senior taskara so foundasyon na sa kaya gobyerno Partner RJ. So dapat talaga sa mambumbun na sa tanya betang ya singa sika partner knowledgeable anto da saraton tanira naspito tana wala sumaong ya koordinasyon da sa mayor anto at matintinunos. So panangiter na serbisyo sa ray senior, di ba partner? Importante itan manaya. Oo. No watan ta labat ya kairong. Antoy lalo. Ya mangawat na sweldo ko mo. Nung may baga. Ang gobyerno sa pangkaukulay senior aga antay gobyerno. Maluwang amaya buong ba ng gobyerno, amaya klase ahensya yung nutunda. Katong wala rin kang kagadartan niya representante. Ay labat ko mo sa karong kutsari pare-pareho kay public servant. Yung sa kayo representante kayo. Nasa kayo yung tanira. Ya sektor kamo sa kay sektor. O sa kay elected official, dapat gawin tayo, kanapagan tayo, ilaban tayo sa pangkaukulan na sa totoo. Tawartan tayo, inilig na tayo, o interdaso, may pananisya da, kayam talagawon katon, imbutos na ka. Si kabot supinin na, nasa kay mayor, untan, araraya dapat isipon tayo sa may serbisyo publiko. Yasigawon tayo, may pangkamungan, nung tumi ahensya, nung tumi representatiyo, ama sununungan tayo, may pangkukulan, pangkalatan, yapan serbisyo sa totoo. Ami siya kagawon tayo ya, sana all, ang api masaol, bayan muna, bago sarili. Tote kamo tani saya manuuloy at walay panangaro to damin niya sektor talagang tutukan to punduan to gatontan pero wala ra may perlos binus met irata na yagdala papansinan basta may kargara labat noon tanya posisyon unya ay unon tini ay ni supundan ay ni suunaan pero ditanad binmalay talagang iindan na tinsyuntan partner so kapakanan ng ating mga seniors, di ba? Siyempre partner siya bilang siya lapot siya so naindan na kumpiyansa ng mayor may alagay sa ating senior sila nang kami pangkamungan na senior katong dapat wala mo sa committee on senior nilingang nilaratang karadi kagawad nito silingan ko noon to problema isasangguni tayo lalo laki ng mayor
Tandam nung mamimiting ang Partner Anjay, ulilibaran ka bawat barangay, Mm. na siyempre kailangan mandato sa katayaya, katuya sa kaya mandato ya, a-create so sa kaya OSCA office, tapi ano nang dan may coordinate sa barangay, tapan ang tato, noon turay pangkukulan na saray, ayuda na saray, senyor. Takat reported mayor. Katuskuhan ko, kapag meeting tayo, sila ba yung kumon, manggawa kayo report, monthly, saray, baska, noon tura may ng meeting ang titantura may ulilisan problema tan pangkaukulan na sari senyor. Oo. Tanang titanggawan, paano nanantaan na gobyerno tayo, yaya manaya manihirap lara to senior citizen. Katulabay kuman ibagaya, saragyuat ibagaya, wala kakulangan ko, kakulangan ko, ya dapat iserbisyo para sa kayo. Paano ko, ya nagawas obligasyon ko nagibagay problema siya ako na nang talamin katon natan ari amin na baskak natan walay monthly report na ng turaman so pangkukulan na senior bawat barangay takatuman sa ikuno kinin mayor ito ayuda at para sa senior citizen partner. Jada bara-barangay wala mo't amoy 1% na sa may senior. On kato ni Baba Tira pangkamungan May pundi barangay man always coordinate with the barangay officials, special barangay captain. Taas ka tayo, wala tayo umbrella na satan niya kapitan. Katuskuhan ko, kapag meeting tayo, anti sa meeting, ikunoy lang kini kapitan, yung lagditan niya, wala meeting tayo, every onyan oras. Tapos na chance sa nulabay ito. So, si kapitan, ulat man, yung may meeting at naimbitan ni Partner Ajay. Pero di ba ka naman, nung tunay surhida, yung para pangkamungan na sa senior Partner Ajay. Hindi balit, kenda sa headmat na ligad tan si Sir Councilor Butch Mirera at biri supportive mo iratan at saratan ira na programa gatong tan partner. On, Partner Ajay, very supportive hanggat sa medya barangay da, very supportive. Malindong, so, nanaroon tayo ya ABC President, is kaya pa'y kukunang ko ya, kakaroon ko kinin Sir Bots ya, noon nayari bagan na rin barangay captain din ha, indan rin opisina, yang gamulang laban, so sana senior, tadi man lara man apply, naglaro lang balay, ami Presidente lang, so ayot ang application, o opisina mi. At misal salamat tak, nagan malindong, inidan ng Sir Bots sira, nasakay, yung manaka po opisina, di man laksam na barangay hall. Oo. Natawal opisina da, malikatang matang barangay Gayaman, barangay Papagayan, ami-ami lang barangay. Ya katong tungkol kapitan through the ABC President, ya kailangan na dali opisina piano ang manarakaskasya ng labalay yung man-apply Partner Ajay. Yes, tuwatay kuha mo, bit lang may barangay Papagayan na pinashare ko yung classmate ko talagang wala opisina. Na senior citizen, wala ni suwad man niya talagang mantutuo. May si Alfredo to Soriano, good morning. Mandirang ira, actually, si katanata na partner Leon. So, amin kumun, walang talaga ingagalay opisina na saray senior santo. Dandam, amin nga planoon, ang ninagawa ng barangay. Ikukuno tayo sa sulatan tayo sa ABC President na siyempre respeto tayo Yes. ang bumban na sa kapitan. Tapos sa dissemination at may numay partner Ajay. Kato ni Babak, balat ng saray senior, antes sa meeting na dapat ipaalam nyo lang sa kapitan, yayang bulan, mag-meeting tayo, at sayang oras, at sayang place sa piano, makatulong ira, at maong iran pangkaukulan na saray senior citizen. Partner Ajay. Ang taklaya talagang knowledgeable ka da sa Reiki Pakaran na senior tani may imbubunagiran na simba na naimbitang ka da sa Ray caucus meeting na sa Ray senior da Rumia Balay partner Actually, Partner Ajay, no Lunes, wala imbitasyon ko Balay na Bautista, Mayor Gagakutan, tan siya may Oscar President si Madam Carmelita Diaz, ulang demand na 10 o'clock, tamitin ko rin amin, iya Oscar President na barangay na Bautista, Partner Ajay. Ante ikindi man, ante agenda yun di man partner Tapi ano, naibagak, ng tura may pangkukulan, ang tura may pangkailangan, nung tumi dapat agawin na piano, say unaktibo. So, Oscar talo aktibo rin, baska na bawat barangay at Bautista, Partner Ajay. Siguro mantutumbukan lata na partner kasi si kaya presidente na Oscar din Tiron Luyag na Pangasinan, kanyan na rata niya obligasyon talagang na ilalo niyon sa biratan partner. Partner Ajay, siya ang Partner Ajay, wala sakya na sakya lilim. Oo. Pansala na arami pangarum na satan so
balon man pensyon. Mm. Medyo walay sulat mi, papayos mi. So proseso ta, anong nang may proseso da, medyo walay kabagalan tan, aliwan maplas yung panag alay aramay indigent. Antam, si Kwanda malapot si BMS. At si BMS, atam may survey, so nasaray na sa Philippine Statistic Office. Ano, di man dala ang tala survey, antam kasi namang paway tuway baga to. Obsolete lo eh. Barangay. No, back to lang na interview eh. Ano saman tampal lang si Kung Kuskara. Aliwan updated eh. Yung binmalay, at nupigara, i-divide ang bawat barangay. Ya sana ulang nga pimasaol. Yan nga po'y dakil so, picture to. Mangbala din honor. Katos kakaroon ko, antis ko mo, yung mga pas. So sana ayun siya, si DSWD, nasa kaya Na importante lang ti partner eh. Eratan so natutukan eh. Di ba? Sa piano ang gapoy ang paway reklamo. Oo. Ikunod na local government, si mayor, ikunod na OSCA, ikunod na kapitan, tan ikunod na baska. Yes, oo. Taraya, so ayun siya, yung Oo. makatulong simplified, yung panag-interview tang panag-ala na sarat indigent. Oo. Dahil kami, gusto para may talaga yung indigent at per barangay. Eh, siyempre, ang tadaraman si Ray, no? Liwaran tagadman. Amalante, so, May tagadman, sumakanta. Oh. Aga mo natatel, so region, tamalalapot tagay katon. So, ganggan. Ko, Yaya, sulat ko, I even write the President, the Senate, Senado, si Presidente na House of Representative, si National Commission, si DSWD, ibabagag may nagagawa aganta na tagay, naglaksab. Nung to, tangka may papasabi. Si Gagunti ay iliin tayo. Tampano ang api may ililiin ng gobyerno ang nagagawa yaliwang proseso. Oo, dapat ya talaga. Oo. Susatan, marakap ni Gagunti ang balat sa proseso. So, babalatay dapat baluan da. Yan ti sila manggawa, nasa kaya proyekto, nunutan da ni mong, nuayaan, makatulong o makapanggawa na problema sa atay bawat senior citizen. Dapat naayos tan. Pero nga pala'y oras sa partner, may mensahe, matsaray kabalian. Okay, partner RJ, lalo sa rin dumurungutan, din tiro na Pangasinan, alam na Pangasinan, wala na arom dyan abroad. Yes. Kalapit lugar tayo, lalo lang dyan bali na binmalay. At sa programa ng PM, salamat at yung pandangilyo, nantanyura subbalo, irang balbalitan tartariwa at bali na binmalay. Ilalo nyo, kapag oras na sa programa si kayo so may kooperasyon o may join mantex kilabat ng turay pa sabiyo yung problema kung sabihin tampol at kinin mayor tan no dyan senior citizen gawin tayo ka nagpagan tayo yagawan sa medios yabaga at naayos tayo katon sa matraling kuryo sa OSCA President na binmalay tan OSCA ng tinong Pangasinan may babagay masantos maabig yakapos kayo namin tan God bless, see you again no, next week at sa programan PAM at Binmalay. Salamat, Partner Adi Tan. God bless. Okay, thank you. Si partner ko Leon Elorde Castro Jr. Dasayan programan PEM paninilbi ang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Bayan muna bago sarili. Yada aspeto teknikala kalopakan tabay tayo Engineer Nixon Dakal. Ay balot sa Macterian amigo RJ Beraymenes at your service always. Natitilak kami na masantos ang mabig oras at balang sinansakay. PAM sa Binmalay. PAM sa Binmalay. Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules,